Uy! Nandiyan ka pala. Alright, so what's up mga bigan? It's me, JZ, and we are back here with another video. Today, pag-uusapan natin yung binigay sa akin na helmet ni Jawo Motovlog. I-review natin siya, itetesting natin sa labas, kung mahina ba yung wind noise niya, at i-compare din natin siya do sa current helmet ko, which is yung SEC modular helmet na WINDSTORM. Okay? Simulan na natin. Nasaan na ba yung helmet natin? Helmet! Uy! Helmet ah! Kita niyo yun? May nagbato ah. Nabigyan tayo ni Jawo Motovlog ng shifter helmet, which is ang model niya is R2. Okay? Ito pong helmet na to ay dual visor na. Okay? And then meron din siyang kasamang smoke lens. Ito yung smoke lens na kasama niya. Okay? So ito, 3,000 to 4,000 yung price range nitong helmet na to. So, pag binuksan mo siya, meron siyang mga in-between locks, no? Para kung ano yung gusto mong angat nitong lens mo is hindi siya basta-basta magagalaw. So, 1, 2, 3, 4. 4. Yun. So, parang ganun. Apat ata. Ulit. 1, 2, 3, 4. So, apat na levels yung pwede mong itaas or ibaba sa kanya. Depende na lang sa'yo. Okay? And then, yung second visor niya, yung visor niya sa loob, which is smoke din. Eto, dito sa kaliwang bahagi. So, pipindutin mo lang to. Yun. So, napakaganda nito mga bigan. No? Nung tinesting ko talaga to, as in, sobrang linaw nito. Konti lang yung mapapansin mo na shade ng black sa kanya. Kasi sobrang linaw pa niya talaga. As in, parang hapon lang yung dating, no? So, ibalik na natin siya pataas. Yun, ayos, diba? Ito yung air intake niya dito. Tsaka yung dito sa taas, no? Which is, nasasarado naman siya. So, dito, pwede mo siyang isarado ng ganyan. Dito rin. Yan. So, ang exhaust niya is dito. Okay? So, intake, ito. Yung dalawa. Pagdating naman sa foams, so ito yung foams niya, sana nakita nyo. Malambot, no? Malambot po yung foam niya. Malambot yung foam niya, and then easy release itong lock niya. So hihilahin mo lang tong red na to para ma-release mo itong lock. Okay, chin lock. Try natin. Then, hilahin natin yung red. Easy release siya. Very good na rin kasi hindi ka ma-hassle sa pagtatanggal or pagkabit. And then, meron din siyang chin curtain, which is good para hindi pumasok dito yung hangin. Very premium yung pagkakatahi, no? Wala akong nakikitang pangit sa kanya or imperfection. Good na good para sa akin itong helmet na to. Bukod sa libre, no? Yung quality nito, mapapawaw ka talaga sa kanya. And then, yung itsura niya, no? Para siyang may visor na dito. So, ayan siya, oh. Very basic yung design niya, matte po yung texture niya, hindi siya sobrang makulay, na yun yung gusto ko sa isang helmet kasi ayoko nang masyadong ma-design. Kung meron man, linya lang and then some colors. So ito, type na type ko to kasi black lang siya. Tingin ko kahit saang motor is babagay tong helmet na to. And then isa sa mga magandang napansin ko dito is may gasket, no? Ayan, yung gasket na to sa paligid. Kung saan, ito daw yung nagpe-prevent ng unnecessary water and air na pumasok dito sa mukha mo. Okay? Lalo na kapag nakasara to. Talagang yung gasket, may enclose niya yung part ng mukha mo. Okay? And then, mismong design niya, no, pag sinuot mo, ito, hanggang dito na siya. Okay? Mamaya susuot natin. So, ito, itong part na to, yung cover sa ilong, hanggang dito na. No? Kung i-compare ko to sa mga nasuot kong helmet, nasa bandang bibig yung cover na to. Pero itong shifter, nandito na sa bandang ilong, no? Which is good para sa akin kasi ibig sabihin, mas covered yung mukha mo pagdating sa mga hangin, unnecessary na mga buhangin or bato, diba? So, protected ka. Mapapansin mo, pag binaba mo tong second visor niya, saradong-sarado talaga siya, almost wala siyang space para makita yung mukha mo. Kasi nga gawa nito, pati na rin nung second visor. So, tinesting ko na siya ng mga bigan. Meron siyang wind noise kahit paano. Okay lang din naman. Kung i-compare ko siya dun sa helmet ko ngayon, mas malakas talaga yung wind noise ng modular helmet, no? Ito,
nabawasan siya. Halos parehas lang naman yung price range nung helmet ko na ginagamit ko palagi, tsaka nito. Pero yung fact na full face helmet to, syempre dapat mas kakaunti lang yung wind noise nito. I think very good yon pagdating sa pagmo-motovlog kasi hindi masyadong papasok yung hangin sa loob. Bigyan ko kayo ng kaunting comparison sa aking modular helmet, which is yung WINDSTORM. So itong helmet na to mga biga na nasa kaliwa ko, 1 year na sa akin, no? And ito yung comparison nila. So ikot ko. Ang sobrang mapapansin ko dito mga bigan is yung bigat dahil doon sa mechanism niya ng pagiging modular niya. And ito magaan talaga, as in nakakapanibago kasi 1 year ko itong ginamit, tapos nung ginamit ko to magaan talaga siya para sa akin. So sa sizing naman, dito medium ako. So masikip na yung medium dito para sa akin. And then ito nagulat ako dahil ang size po nito ay XL. Okay, masikip po yung XL sa akin. Tamang-tama lang yung sikip niya para maisuot ko pa itong salamin ko. Yung salamin ko po ay hindi masyadong kanipisan, no? Medyo may kapal siya kasi plastic yung material ng aking salamin. So ito yung salamin ko para meron kayong reference, no? Medyo makapal to, hindi to kanipisan talaga. And then suot natin to. Suot na natin. Siyempre, hiubarin muna natin tong salamin kasi hindi siya pwedeng masuot ng nakasuot ka ng salamin. Hindi tulad sa modular. Game. So, yan, no? Susuot natin to salamin. Yan. So, sana naririnig nyo pa ako. Pero as in, tamang-tama lang itong XL sa akin. Hindi siya sobrang sikip, hindi din siya sobrang kapal, hindi din siya sobrang maluwag. So, nung tinesting ko yung large nitong shifter na model na to, medyo nahihirapan na ako ng isuot itong salamin. So, tingin ko tama-tama lang to. Tapos, sobrang sisikip pa to kapag nagbo-bonnet ka, no? Masikip po talaga. As in, very good yon. Pagdating ng ilang buwan nito, no, mga bigan, luluwag na rin to ng paunti-unti kasi ganoon naman talaga lahat ng helmet. Kaya mas maganda na nandun ka sa medyo masikip na side kasi para mas matagal yung pagluwag niya. Okay? Pagdating sa gaan nito, wind noise, and then pati na rin sa price at sa design, para sa akin panalo to. Kung gusto nyo talaga ng quality na helmet pero strict yung budget nyo, kuha kayo ng shifter helmet kasi quality talaga siya kahit yung foams niya dito. And then dun lang tayo magtataka, no? Again, dito medium, dito XL. Pero parehas na medyo masikip ng kaunti sa akin. Okay? So nakakapagtaka yun yung part na yun. Itong helmet na to mga bigan is napanalunan ko nung nag-open yung Jawo Moto Shop ni Jawo Motovlog nitong November lang, no, mga bigan. Napakaswerte ko nun dahil magic gatas lang ni Jawo yung binili ko, which is 150 pesos. And nabunot pa ako. At ito po yung pinaka-last na helmet na pinaraffle niya na naisingit niya lang at wala talaga sa plano. At napakaswerte ko dahil nabunot ako. Merong 4 na pangalan bago nabunot yung pangalan ko. Maraming salamat po kay Jawo Motovlog. At naibahagi mo sa akin yung kaunting blessing mo. Huwag ka mag-alala dahil aalagaan ko to. Ipapagmalaki ko na galing to sa'yo, na galing to sa mabuting puso mo. Okay? Abangan nyo sa ika-10,000 subscriber natin, which is magaganap sa 2nd to 3rd week ng December. Magpaparaffle po tayo ng isang HJC C70. Napakaangas nun. Tingin ko tamang-tama yun sa December na Pasko at sa celebration natin sa ating 10,000 subscribers milestone. Maraming salamat po sa suporta. Hayaan nyo at magsisipag pa ako na magawa ng marami pang videos, tutorials, motovlogs, demos, reviews tulad nito. Okay? So kung nagustuhan mo syempre ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! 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 Atin yan eh!